let's go, ladies. Let's go. So, our hiking starts. See? Hi, everyone. Take care of us. Ano daw? First time ko magsalita. What's wrong? What's going on? See, they are laughing. Kasi yung vlog ko daw, walang nagsasalita. Ayaw magsalita na. So, Start na kami. Kasama ko yung mga vlogger na magagaling. Yan yung mga kasama ko. Si Jen na maganda. Si Glenn na maganda. Yayamanin. Si Ate Neraldaan na hindi kami ginugutom. Yan, pero ang payat niya. Tapos ako, syempre. Ganda. Pintas. Pintas. The best tree ever. Oh, yes? say something to your... She have the English name. Kasya isang bahay? Ang haba. Haba. Wow. Matanda na siguro yan. Oh. Ang daming vampire dito. Vampires, so many. Mga vampira ng kagubatan. It's beautiful Sunday. May natumba na puno. Ang laki-laki. Grabe naman yan. Napanda. Yung tambak da dita, sayang. Pwede pa yung magamit niya, oh. Nagbabaro. Siguro mayaman din may-ari dito. Bakit ang daming pot? Sayang. Taniman ng bulaklak. Dami, oh. Oo nga, sayang. Dami naman yan. Pottery. Sayang. Sana malapit sa amin para bigay ko sa mother. I'll give it to my mother. Oh, kakaiba nga tree ata. Yung nga tanga tree dito. Ata tipuon na. Paakyat. Letter C. Kasla roller coaster. Yan. Oh, ayan na yung stone, yung sinasabi ni Uncle. And then turn left. Wow. It's beautiful. Ito yung... Yeah, and then you see the... This is the right. This one is the right. Yeah, but if you reach the stone, you turn right. So this is the stone. Pintas niya, oh. Pakyat. Walang subscriber.
million. Pintas. Ito nagpintas. Naghimas tinata. For shoes, she wear white at this Maddie. I love it. She'll love it. Oh, this is it. Ito yung pinuntahan namin dito. We're finally here. Up, up. Spiral tower. 7-story yata to. Is this a 7-story high? Fantastic view. Beautiful view. Up, down. Doon kami galing kanina. Ganda. Up high. Ganda. Wow. Wow. Dami nagbabike sa baba. Oh, cyclist. Nice. Ganda. Oh, the height is freaking me out. Ganda. Jen, naano ako sa heights. Yeah. Ayaw ko ng heights. So, kaya ko yan. Dito sa gilid. Yeah. Magsimula ng manlambot ang aking paa. Dahil sa heights. No, Jen! Oh my... Wala pwede sumakay sa kuangan. Ha? Nakapikit ako. Pag sa roller coaster, kahit zipline, nakapikit ako. You might be of heights, ha? Wow. Nakakatakot. Pero ang ganda. Wow. It's beautiful. Ganda. Ganda. Yan yung dairy farm. Dairy farm. Ito yung mahil. Ganda. Super ganda. Ganda, ganda. It's beautiful. Ganda, oh. Beautiful.
Oh, sige. Oh, ang ganda. Okay. Go. Sige. Ito pa. Face up. Okay. Ma. I'm coming soon. Okay na? Okay. Sige, pili ka na lang. Ha? We're on top of the world. Ateneo. Wow. It's beautiful. Hi, Glenn. Wow, that. Ang sexy. Mag-tiktok ka, diba sabi mo mag-tiktok ka? Si Glenn. Si Glenn ang nag-tiktok. Ganda. Nandito kami sa taas. Ayun. Okay? Okay. Sana may taxi dyan. Pili ka lang pagkala. Ha? Ganyan kalayo, oh. Nandun tayo. Ito yung main entrance. Dito tayo, no? This is the main entrance.